Ngayon po gagawa ako ng ikakabit ko yung tubo ng tubig, hose ng tubig namin para mas mapapadali ko yung aking paglilinis ng yan. Kung titimba-timbain ko yan, hirap. Ikakabit ko lang yung hose doon sa pinaka main na tubo at sisimulan ko yan pagkatapos ng intro. Samahan niyo po ako. Guys, I'm Sam and welcome to my channel. Ngayon po ay gagawa ako ng ikakabit ko yung hose namin. Ito. Ikakabit ko yung hose namin dito sa aming faucet. Kasi naglilinis ako ng hose ng yard. So hirap kasi kapag hindi nakakabit yung hose dun sa pinaka main na na tubo. Kaya ako naman ang gagawa nito kasi all around dito, all around kadama. Halika't simulan na po natin. Magkakabit ako ng hose. Laki. Ay, ako. Palalagay. Ay, masakit pa. Init. Ang init. Kunin mo. Tapos kakabit ko to dito.
Umiikot siya. Umiikot din siya. So, natapos ko na itong hose dito sa taas. Kanina sa baba yung tinapos ko. Hindi ako makapag-video sa baba kasi meron yung mga CCTV. So, hindi ako pwede mag-video dun. Baka mapagalitan ako eh. Kaya dito lang ako sa taas mag-video. Ang aming hose dito. Ito. Ginawa ko to kasi may gagawin ako dito. Maglilinis ako palagi ng ayan, gawa na po siya. Ito na po siya. Naikabit ko na rin siya sa pinaka tsaka hindi na ako mahihirapan kasi ikot ko lang siyang ganun. And then ito dito wala kasi kami rito pause talaga. So ito yung lababo. Kinuha ko muna yung isa nito, yung sa cold water, para pansamantalang magamit kasi wala naman dito nagugas palagi. So ito yung mainit, ito yung malamig. Dito ko siya nilagay para dito ako kumuha ng tubig. Yan, yan siya. Maglilinis na ako ng hose namin. Ito ang gagamitin ko. I'm done. Ito nga pala yung una ko natapos kanina. Kinabit ko yung hose. Tapos yung tuktungan niya dito. Yan, yan siya umiikot. Kailangan ko ng drill dito para ikabit ko yung pagkakabitan niya, pagsasabitan niya. Para mas madali yung paggamit ko ng hose. Thank you for watching. And please don't forget to like and subscribe to my channel and click the notification bell to be notified whenever I upload a new videos. See you next time. Thank you and God bless.